ka-Ebes, welcome back to another vlog guys. So for today's vlog guys, mag-unboxing tayo. Binili ko sa Shopee. Yes, worth 500 lamang yon. At ipapakita ko sa inyo kung sulit ba talaga yung 500 pesos sa Shopee. Mga tops lang yun, bilang lang yun, mga ilang piraso lang yun. Kasi tinry ko lang mag-shop sa Shopee kung worth it ba talaga at papakita ko sa inyo. At kung nakita nyo, nagkulot-kulot ang lola nyo. Bagay ba? Ano lang to, tinirintas ko lang ito kasi wala lang. Trip ko lang kasi buwagag yung hair natin. So, ikulot-kulot na lang natin para maiba naman, di ba? Bagay ba siya? So anyway, yan hindi yan ang gagawin natin. Ang gagawin natin ay ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko sa Shopee. Unboxing natin yun isa-isa. At bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, please click the subscribe button para for the next vlog natin, updated ka. O, diba? So let's start! First item na natin unboxing is hindi ko alam anong laman nito. So, syempre ibubuksan natin para malaman. Tapos, isusukat din natin ito mamaya. Okay. Ito ay sa kapatid ko kasi nakikisabay siya. Ano kasi to, pampaliit ng tiyan. Okay, alright. Ito, pantulog. So, bumili ako ng pantulog. Sukat natin ito mamaya. Magkano lang ito, yung pantulog na ito is worth of 162. This is worth of 162. Silk yung niya, yung product niya. So, ayan. So, yan. Susukat natin ito mamaya. Yan, ano lang siya, diretso lang siya. Ayoko na maraming ka-etchosan. Gusto ko isang sukat lang, tapos diretso na para hindi hassle. Kasi minsan nagmamadali ako. Kaya gusto ko isang sukatan lang. At isang suotan lang ba. Ayan. Sukat natin ito. Okay. Ito naman is ay worth of ito 96 pesos. Okay. Dito na natin kasi mahirap buksan. Okay. Ito naman ay off shoulder. Ayan, super liit niya. Super liit niya. Free size ito. Kasya kaya ito sa akin. Kulay red. Isukat natin din ito. Mamaya, pakita ko sa inyo kung ano magiging kalabasan. O, diba? Bongga. Magkano lang ito? 96 pesos. O, diba? 96 pesos. Meron ka ng off shoulder. O, yan. Yan. Ang liit niya, diba? Sukat natin ito mamaya. Tcharan! Ganyan siya. Yan, ang off shoulder. Sukat din natin. Ang ganda niya, di ba? Ito ay nasa halagang 85 pesos. O, di ba? Bongga, 85 pesos. Ang ganda niya, o, di ba? O, di ba? Sukat natin, pakita ko sa inyo ang mga pinamili ko na hindi pa umabot ng 100. O, diba? Maganda naman siya. Tsaka,
natuwa ako kasi bagay siya sa akin. Bumagay siya kahit nasa magkano lang yon, hindi pa umabot ng 100 pesos. O, diba? Bagay siya. So, ayan, worth it naman yung 500 na yon at natuwa ako. So, for my next vlog, abangan nyo yun kasi susuot ko yon. Ewan ko kung ano nga i-vlog ko. Basta abangan nyo na lang.